Hi guys! Welcome back to UTV channel! Ituturo ko ngayon sa inyo ang Tagalog to Kapampangan ng mga hayop. Simulan na natin. Sa Tagalog, ang tawag ay kalabaw. Sa Kapampangan ay damulag. Sa Tagalog, ang tawag ay aso. Sa Kapampangan ay aso. Sa Tagalog, ang tawag ay baboy. Sa Kapampangan naman ay babi. Sa Tagalog, ang tawag ay butiki. Sa Kapampangan naman ay butaki. Sa Tagalog, ang tawag ay tutubi. Sa Kapampangan naman ay tulang. Sa Tagalog, ang tawag ay kabayo. Sa Kapampangan naman ay kabayo. Sa Tagalog, ang tawag ay isda. Sa Kapampangan ay asan. Sa Tagalog, ang tawag ay manok. Sa Kapampangan ay manok. Sa Tagalog, ang tawag ay pabo. Sa Kapampangan ay pabo. Sa Tagalog, ang tawag ay ipis. Sa Kapampangan ay ipas. Sa Tagalog, ang tawag ay daga. Sa Kapampangan naman ay dagis. Sa Tagalog, ang tawag ay higad. Sa Kapampangan naman ay piris. Sa Tagalog, ang tawag ay sisiw. Sa Kapampangan naman ay sisi. Sa Tagalog, ang tawag ay kuneho. Sa Kapampangan naman ay kunewu. Sa Tagalog, ang tawag ay palaka. Sa Kapampangan naman ay tugak. Sa Tagalog, ang tawag ay uod. Sa Kapampangan naman ay ulad. Sa Tagalog, ang tawag ay ahas. Sa Kapampangan naman ay bingan. Sa Tagalog, ang tawag ay kagamba. Sa Kapampangan naman ay babagwa. Sa Tagalog, ang tawag ay langgam. Sa Kapampangan naman ay panas. Sa Tagalog, ang tawag ay gamo-gamo. Sa Kapampangan naman ay kambubulag. Sa Tagalog, ang tawag ay buwaya. Sa Kapampangan naman ay dapu. Sana ay may natutunan kayo. Just comment down below kung meron pa kayong gustong ipatranslate to Kapampangan. Huwag niyo rin kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para ma-notify kayo kung meron akong bagong upload na video. Thank you for watching!